Dami nilang pinutol. Kulang na lang. Aman. 24 na lang. 24 meron na naligan. Ano po? 14 na lang pala. Pinagpaa mo. West. Yan. Yan. Walang ambat. Dito na lang. Ayan na. Oo. Kailang namin na rin sa pagpuputol. Dami na. Oo. Kailangan na rin ako. Ha? Mas nakahalos ko sa phone namin. Ay. Ito ito sa to. Wala ba ha? Bago tapos na? Oo, nakano yan dito. Nakakonect yan dito. Kala hindi na ginalaw yan. Umba yung galing doon na ng 216. Yan, sinalpak dyan. Ano? Oo. Isang 216 tan talaga naka ano dyan. Nakasalpak dyan. Kumbaga, hindi na. Oo, maraming sa lingguang dyan eh. Hanapin mo ba yun dyan? Be-verify mo pa lahat yan. Ang maganda ano? Isa-isa ba yun ha? Oo. Ang maganda ano? May streets. Streets na lang. Streets na lang. Kaya kung ilan yan na yung mga may telling na yan, dito lahat yan sa 216 na yun.